Naitala po ang halos 6,000 turista at lokal na bumisita po at dumagsa sa iba't ibang pasyalan sa bayan po ng San Nicolas, Pangasinan sa kasagsagan ng Semana Santa. Partikular na noong Abril 3 batay sa ulat ng lokal na pamahalaan. Pinakamaraming bilang ng mga dumayo ang naitala sa May Maliko na umabot sa 2,843 na bisita na patuloy na dinarayo dahil sa malamig nitong klima at likas na tanawin. Sumunod naman ang Puyao River Picnic Grounds na tinangkilik ng nasa 2,134 na katao na naghahanap ng preskong pahanginan ngayong bakasyon. Samantala, umabot po ng 804 na mga turista ang bumisita naman sa Agpay Eco Park habang 115 naman ang naitala sa May Sabangan River at patunay sa patuloy na pag-usbong ng iba pang destinasyon sa nasabing bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi lamang noong Biyernes Santo naging dagsa ang mga turista, kundi nagpatuloy pa ito hanggang sa huling araw ng bakasyon noong Abril 5 na kilala bilang Linggo ng Pagkabuhay. Hanggang ngayon, tinitiyak pa rin ng mga otoridad na ang nananatiling mahigpit na ang kanilang pagbabantay sa mga pangunahing pasyalan upang masigurong kaligtasan, kaayusan at maayos na daloy ng mga bumibisita ngayong summer. IFM News. IFM News. IFM News.